How to cook pork blood stew. Gandang araw sa lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng pork blood stew or dinuguan. Siyempre, Bicol version. Dahil taga Bicol tayo, kailangan natin ng gata. Pipigay natin yung dugo kasama ng kapal ng niyog. Siyempre, kailangan natin din pakuluan yung lamang loob ng baboy. Dahil lamang loob ng baboy ang ating gagamitin. Ayan, kailangan pagpakakulo po at ating hiwa-hiwain siya ng paganyan. Maliliit lang na hiwa. Siyempre, nilinisan din po natin ito ng maigi kasi pag mapait po yung iba dyan. Kailangan walang laman ang ating intestine. Alam mo naman po kung anong dadaan dyan. Kaya kailangan malinis. Kailangan hindi siya mapait. Kasi pag hindi nyo hinugasan ng maayos, siya po ay mapait. Ayan, hiwain po natin siya ng maigi. Tapos yung nalagyan natin ng kalamansi, yung pinigaan nating dugo. Tapos ito na po ating gigisayin ang bawang, sibuyas at luya. Tsaka natin ilalagay yung laman ng baboy. Siyempre ilalagyan din natin ng konting laman. Tapos ilalagay din natin yung mga hiniwa nating lamang loob ng baboy. Ayan, atin munang gigisahin, palalambutin ulit. Tapos lagyan natin ng paminta, gisa, lalagyan na natin yung dugo. Pag malambot na siya, lalagyan natin ng dugo. Ayan. At hahantayin lang natin siyang kumulo. Saka natin siya titimplahan pag nagkakulo na. Titimplahan natin siya ng para mas sumarap palalo. Yan, pampaalat po, syempre toyo. Lagyan na din natin ng saging na saba. Pampatamis-tamis ng konti. Kulo, lagyan natin ng magic sarap. Asin, kasi hindi pa siya tama sa timpla. Naglagay din po tayo ng konting asin, syempre ng asukal. Kung kulang po sa asin, maglalagay din po tayo ng konting suka. Ito na po ang ating dinuguang Bicol version. Tara na, let's eat! Thank you for watching!